Problema ngayon po ng ilang tindera ng gulay po sa Dagupan City ang mabilis na panunuyo ng kanilang ibinebenta, partikular na ang mga dahon-dahon na gulay dahil sa mainit na panahon ngayon. Kanya-kanyang diskarte ang mga ito upang maiwasan ang pagkalugi dahil ayaw naman umano ng mga ilang mga consumer na tuyot ang binibiling mga dahong gulay. Ayon po sa ilang mga nakapanayam ng IFM News Dagupan, kada minutong ay winiwisikan po ng tubig upang manatili itong basa at hindi agad manuyo. Ang iba naman, binabalot pansamantala ang plastic dahil hindi raw ito madaling matuyo o malanta kung nakabalot. Samantala, kung hindi maiwasan na tuluyang malanta ang mga gulay, ay hindi na ipinipilit pa na ibenta ang mga ito. IFM News. IFM News. IFM News.